Hello, what is up everyone? Eman from Peso Smart PH here, and today i-announce ko sa inyo na meron ng channel membership si Peso Smart PH. Essentially, this is one way for you to support the channel in exchange for some perks that I will explain now. First off, meron tatlong tiers yan, no? Si Peso Smart, Peso Smarter, and Peso Smartest. Yung unang perk ni Peso Smart is magkakaroon kayo ng badges, no? Depende kung gaano na katagal na supporter ng channel. And then, magagamit nyo din itong mga custom emojis na in-upload ko. And lastly, isa-shoutout ko kayo at the end of every episode as a thank you para sa inyong support. Yung second tier is si Peso Smarter. Lahat ng perks na meron si Peso Smart, makukuha nyo din yan. Ang additional lang is magkakaroon kayo ng access sa invite-only Discord channel. Last but not the least is yung third tier, which is Peso Smartest. Again, lahat ng mga perks ni Peso Smart and the Peso Smarter is makukuha nyo dito sa tier na ito. And then, merong mga additionals. Una dyan is you can connect with me sa social media accounts like Facebook, Instagram, or kahit ano. And then, you can message me there your questions and I will try my best to answer them. Siyempre, ginagawa din naman natin yun sa YouTube comments, no? Pero if mas trip nyo like mag-email or like mag-message sa Facebook or kung saan man, then that will be an advantage. Another perk will be early access sa mga uploads ko. So, syempre, ina-upload ko yung mga videos ko every Monday and Friday. So, before ko pa i-upload yun and iset sa public para mapanood ng lahat, mapapanood yun na agad or mapapahinggan yung episode na yun. Then, sisendan ko din kayo ng updates kung ano ba yung next topic na i-discuss ko sa next episode and kung ano na yung progress ko. And kung trip nyo din, papakita ko sa inyo kung ano yung mga bloopers and kung ano yung mga uncut clips, no? Para magka-idea na rin kayo kung ilang takes ba yung nangyayari bago mabuo yung isang video, yung isang episode. And makita nyo yung times na nabubulol ako or like nabablanko ako and hindi ko alam yung susunod kong sasabihin. Paalala lang, this is not required. Hindi ko kayo pinipilit na bumili nitong mga memberships na ito. Basically, this is just one way to support the channel and to support me. And huwag kayong mag-alala, lahat ng content na gagawin ko is popost ko pa rin sa YouTube, sa Facebook, sa Instagram, and sa podcast. Again, this is just one way to support me if you want to. Anyway, hindi ko na to pahabain pa. I think I explained everything well naman and sana naging malinaw yon sa inyo. And if you're gonna support the channel, I thank you in advance and I really appreciate you. Always remember, be Peso Smart.